Dedication makes dreams come true. And this is your Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List na katabang na kasurug pa. And we are here live again inside the beautiful town, the beautiful city of Ligao. And andito ngayon tayo sa loob ng Ligao City Gymnasium. And syempre po, ako nga po pala si Coach Kyle Marilla at sa aking tabi naman, Morgan. Magandang hapon sa'yo. Magandang hapon, Coach Kyle. And syempre pa, good afternoon po sa inyong lahat na mga nanonood sa atin. At syempre, makakasama din natin sa sideline, Carmela Hernandez, ang ating courtside reporter. At yun na nga, magandang hapon sa inyo dyan, Coach Kyle at Coach Morgan. At ako nga ulit ang inyong mga kasama sa Ako Bicol Cup 2022. At madaming dapat nating abangan ng mga aksyon dito sa ating hardcourt. Kaya bago natin simulan ang mga bakbakan dito, tayo ay live dito sa Ako Bicol Party List page at Ako Bicol TV para sa live broadcast ng Ako Bicol Cup 2022. Kaya mga kasurog, we encourage you to support us by hitting the like, the share button para naman maging updated kayo at para naman mapanood ang ating live broadcast in different places around the world. Back to the panel. Thank you very much, Carmela, sa napakagandang pleasantry para buksan ang ating laban ngayong araw. And now, balikan natin, Morgan, ang mga laro na naganap dito sa dalawang kupunan na maglalaro para sa araw na ito. Oo, yung ginubatan losing to Libon with a 3-point deficit, 110-113. On the other side naman, Team Uwas losing also to Team Pulangi in their first match with a 36-point deficit, 67-103. At para sa ating napakagandang araw ngayon, Morgan, so pasadahan natin ang ating games at hand. Para sa ating Game 1, ito na nga ang labanan ng Ginubatan versus Uwas. At susunod dyan, Jovellar versus Piuduran. At ang Game 3, Libon versus sa home team natin na which is Team Ligao. Ngayon, titingnan natin, Morgan, ang ating team standings. Siyempre, uunahin natin dyan ang first district with same lang sila kasi naglaro kahapon is coming from the third district. So puntahan natin, Morgan, ang third district standing. Yes, sa ating third district standing kung saan yun ang gumalaw kasi yun nga, nung day 4 natin dito sa Ako Bicol Cup, yun ang mga naglaro. So yung Pulangi, nadagdagan na yung kanilang wins. They now have or enjoying 2 wins and 0 loss. Sa Libo naman, ganun din. Meron na silang 2 panalo, wala pang talo. Pero iba ang nangyari sa Ligao dahil meron na silang isang talo at syempre pa yung unang panalo nila. Ginubatan ganun din na maglalaro ngayon. Madadagdagan kaya ang kanilang panalo. Ito yung kartada nila, 1-1, isang panalo, isang talo. Ang Uwas naman, wala pang panalo, so talagang naghahanap sila ng unang kanilang panalo. Ang Jovellar, 0-1, at ang Piuduran naman, 2 na po ang talo. Wala pang panalo. Yun nga ang ating team standings. Pero ngayon, matitingnan natin din ngayon ang ating key player matchup para sa laban ng Uwas versus Ginubatan. And puntahan natin muna ang team Ginubatan. Sino ba ang aabangan natin na player para sa team Ginubatan? We have, of course, the all-arounder Melito Loma. Nag-garner siya ng 34 points, 2 rebounds, at 2 assists sa nakaraang laro nila. And their opponent, Team Uwas, meron naman tayong nandyan si Clarence Sarcauga na merong 15 points, 2 rebounds, and 2 steals. Yan, Coach. Yun nga ang ating aabangan na mga manlalaro para sa laban na ito. Pero ngayon, pupuntahan natin ang ating courtside reporter kasi meron siyang 2 kasama ngayon. Carmela, sino ang kasama mo ngayon? So yun na nga, Coach Kyle at Coach Morgan, kasama na nga natin ang 2 players na maglalaban ngayong hapon. Kasama natin dito ng Team Uwas, walang iba kundi si Roque Ravalo. So Roque, ano ba ang mga paghahanda na ginagawa nyo at plano nyo gawin sa larong ito? Unang-una is yung communication namin kasi nung last game namin is sabog na sabog kami at parang interbarangay yung laro namin nung last game. Tapos ngayon, last practice namin, pinagandaan namin is yung teamwork namin, yung defense namin, tas yung offense namin. May gusto ko bang batiin? Binabati ko lang po yung family Rabalo na nakasupport sa akin parate.
And yung mga nag-iidolo sa akin, shoutout sa inyo. Pagpatuloy nyo lang yung pag-iensayo hanggang sa maabot nyo yung mga pangarap nyo. So thank you, Roque, at good luck sa laro ngayon. At dito naman sa Team Ginubatan, walang iba kundi si Milito Loma. So, Milito, tama po ba? Ano po yung paghahanda na gagawin nyo sa larong ito? Ngayon po ma'am kasi pinagandaan po talaga namin. So bale stick lang po kami sa game plan namin. Tapos sunod lang kami sa kung anong iutos ng coaching staff po namin. Kasi po bale natalo po kami versus Libon. So kung manalo po kami ngayon, malaking comeback po to sa amin ma'am. Baka gusto nyo po ayayahin, i-invite yung mga supporters nyo na manood ngayon. Sa mga taga Ginubatan, manood po kayo, supportahan niyo po ang Team Ginubatan. Lalo na po kaming lahat na players po. Hindi po namin kayo bibigyan. Gagawin po namin lahat ng mga kaya namin. Yun lamang po. Maraming salamat. So thank you at good luck. Yun na nga, Coach Cal. Nakausap natin ang dalawang player, kaya balik sa inyo. Thank you very much, Carmela. At mamaya, papasadahan din natin ang ating game story. Pero, Coach, ano ba ang i-expect natin with Ravalo and Loma match-up? Well, yun. Dikdikan yan kasi nga itong Ginubatan, gusto nilang unang laro nila. So definitely ipapakita nila kung ano ang dapat nilang ipakita para masabi ng lalong-lalo ng kanilang mga supporters na hindi lang sila pang interbarang interbarang. Yun na nga ang ngayon pasadahan natin ang ating games at hand para sa unang laban dito sa Ako Bicol Cup 2022. At ngayon nga, natutunghayan natin ang magkabilang koponan with their starting five na ipapasok. Nakikita natin ngayon ang Ginubatan. Sino-sino yan, Coach? Ayan, sa Ginubatan, we have number 22, Mostasa. And si Loma, nandyan syempre, at number 1. At si Conbucar, number 17. Number 12, Velasco. And ang kanilang big man na si Go, at number 23. Yan po ang starting lineup ng Ginubatan. At sa kabilang panig naman para sa Team UWAS, we have Adan at number 15 and acting as their center, and ganun din itong si Aquino, pwede rin mag-sentro o pwedeng mag-forward. Si Repe, ang kanilang veteran, ipapasok din sa unang unit ng kanilang koponan. Ravalo, number 17, and of course, Sarcauga. At yan po, ang ating first five sa koponan naman ng UWAS. pero ngayon nakikita natin ang introduction of the players for both team. At para sa ating games at hand, Ginubatan versus UWAS, no mistakes. No mistakes. So definitely, itong dalawang koponan na ito, coming from a loss, yung UWAS with a blowout loss kontra dun nga sa nakalaban nilang Team Pulangi during their first game. At ito naman ang Team Ginubatan, coming from a bitter loss, losing only 3 points. Kaya ano ba dapat ang gawin nitong magkabilang koponan para makabalik sila sa winning track? Ay nako, yung UWAS talagang umuusok ang ilong niyan na naghahanap ng kanilang unang panalo. At siyempre, para makabawi, siyempre, from a big loss, kailangan mong yun nga, a big comeback also ang kailangan. So talagang maaasahan natin na talagang magiging seryoso itong UWAS sa mission nila ngayong araw na ito dito sa ating day 5 ng Ako Bicol Cup as we start the match up for today. And ganun din sa Ginubatan, coming from, sabi mo nga, bitter loss, only a 3-point ba yun? 3 point? 3 point, na pagkatalo, kailangan nilang, dapat nang manalo sa laban na ito against UWAS. Yun na nga ang siguro ang gagawin ng Team UWAS. Craving sila for their first victory. And eto naman na Ginubatan with their standing 1-1, sa tingin ko, babawi din to na Team Ginubatan. So, this will be a good match-up, a good opener para sa ating Sunday special ng Ako Bicol Cup 2022. Yes, Coach. Ang Ginubatan, medyo meron na silang confidence kasi meron na nga silang unang panalo. Itong UWAS ang talagang they have a lot to prove dito sa game na ito kasi ayun nga, tinambakan sila ng Pulangi sa unang
salta nila dito sa Ako Bicol Cup 2022. Again, ito pong Ako Bicol Cup 2022 ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. As right now, the crowd is piling up. Oo. Dumadami na kahit alauna pa lang ng hapon. So, you can watch us free dito mismo sa Ligao City Gymnasium. Oo. And syempre, napapanood din tayo sa ating mga social media platform sa Facebook with Ako Bicol Online TV. And syempre, nakasimulcast din yan kay Representative Saldico page and syempre, ang Ako Bicol Party List page. Yes, pero alam mo coach, mas masarap talaga manood ng nakikita mo in flesh and blood yung mga players at lahat ng mga crowd na nandito. So, meron pa naman po mga spasyo, kaya bago kayo magsisi mamaya dahil we are expecting na mapupuno na naman itong Ligao Gymnasium, ngayon pa lang pumunta na kayo dito. Madaliin nyo na yung lunch nyo. Yung iba nga siguro hindi pa nagla-lunch. Na may mga nagchat-chat din sa akin, Coach, mas gusto ko na lang muna manood sa Facebook Talaga. para naririnig namin kayo. Sa bagay, Yun. meron din gano'n. Oy, salamat sa inyo sa mga good comments nyo. Maraming salamat po. And we start this game. Loma, titikada agad si Velasco, wala lang doon. Pero ang bola ay mapupunta sa mga nakaasul. Welcome sa ating first game, laban ng Team Ginubatan versus Team Uwas. At Ravalo picking up his game kasi medyo maalat to nung first game niya. Oo. Isa yan actually sa mga inaasahan ng UWAS pero wala nabigo sila on their first game or in their first game. Kaya ngayon talagang makikita natin kung makakabawi ba itong si Ravalo in this particular game. And mukhang etong adjustment din ng Team Uwas, nilagay nila sa starting five nila ang isang veteranong player na si Refe. Oo, maganda yung leadership niyan sa loob ng court as they start this ball game. And maybe that's what their coach thought na magiging mas plus factor para sa koponan nila. By the way, ang head coach po ng Team UWAS ay si Coach Don Ravalo. Nandiyan din yung team manager nila na si Alan Rivera, nakausap natin kanina. Pero ang bola mananatili sa Team Ginubatan with under 14 seconds on the shot clock. Asanya to Loma, nasa corner yon. Si Velasco, ilalabas ulit nila kay Loma with a 3. Can't get the bounce pero mananatili ang bola sa Team Ginubatan. Convocar. Ang ganda sana nung intention ni Velasco doon. Right now, we can see the Team Ginubatan is playing inside. Yes, and but they failed to have their first 2 or 3 pointer sa larong ito. Kaya mapupunta na naman po sa UWAS ang bola. Yes, and this is a low-scoring ball game sa ating early going ng ating laro. Aquino with a fadeaway. Pasok yun para kay Aquino. That is a good sign para sa Team UWAS. Yes, indeed. Para makabawi sila sa nais nilang mangyari yung nais nilang mangyari na which is makabawi. At handi yung reputasyon nila di ba? They're, most of their team members are known players also, notable players, pero hindi yun ang ipinakita sa unang laro nila kontra Pulangi. Right Kaya- now, Team UWAS with their 5, Ravalo, Adan, Aquino, Refe, and Sarcauga. Binabantayan naman yan nila Convocar, Mustasa, Velasco, and Co. At ang bola ay mapupunta sa Team Ginubatan. 4-0 ang ating nasa talaan with 8 minutes remaining para sa ating first quarter. Co, sa short jumper, wala yon. Ginubatan still looking for that initial point para sa kanilang kupunan. Hindi lang yun na-convert. Good find yon on the part of Ravalo. At mababalik sa kanila ang bola. Ravalo with a hesitation, spinning around.
Pero ibabalik muna nila ang bola kay Aquino to reset the play. Sarcauga. Back to Aquino for that 3-point attempt. Malakas lang yon. Hindi tumama sa ring yung kaya dire-diretso yung yung horn natin para sa Mustasa. Loma sa Violation. corner. Ibabalik yan kay Velasco. Velasco spinning. Loma steps on the line at another turnover na naman to para sa mga nakapula. wala pa rin talaga, no? Ilang possession na. Ilang attempts na ng ginubatan para makascore sa ball game na ito, pero they failed. Pero Ravalo looking to add more sa kanilang kalamangan na which is right now hindi pa nakabutas ang team Ginubatan. It's an advantage for every team na ikaw yung manguna. Sa umpisa pa lang ng laro, talagang dapat makauna ka. A risky pass there, intercepted by the team Uwas. Sarcauga fading away. Wala lang yon, medyo outbalance doon si Sarcauga. Mustasa dishing to Loma with his short stab. Finally, nakascore na ang team Ginubatan. Medyo And- matagal-tagal yon. Oo, matagal. And baka ito na yung umpisa ng kanilang sunod-sunod na pagbibigay ng puntos kontra sa kalabang Uwas. And nandyan na ang mga taga-Ginubatan. While yung Uwas naman, coach, ilang possession din na hindi nakakapag-convert ng score, di ba? Convocar sa corner. Wala ang bola Nandun si Ko. ay mapupunta sa team Uwas. Maganda sana yung rebound na ginawa ni Ko, pero nandun yung dalawang mama ng Uwas. At our early substitution para sa team Ginubatan. So we can see the team Ginubatan is rotating their players. Yes. And nakita natin si Kamba nasa loob na. Si Kamba yung na-injured nung kanilang unang laro. Pero ang sabi naman ng coach nila na si Coach Pacardo ay hindi naman daw major injury yung natamo ni itong si Kamba. Ravalo with his three-pointer there. Nakikita na agad natin ang kumpiyansa ni Ravalo hitting his first two shots. And that's a good sign para sa kupunan ng Uwas na itong si Ravalo ay nagkiklik early on in this ball game. Ko, hindi lang na-box out doon ng mga big man ng Team Uwas. Pero right now, magandang matchup. Ravalo versus Kamba. Parehas hot shooting player tong dalawang to. Oo, napakaganda yung matchup nila. Pero sino ang mas marunong, mas magaling sa depensa? Ravalo with his second three-pointer. Nung unang laro nila, medyo maalat si Ravalo. Pero ngayon, he's picking up his game in this early going of our ball game. Kailangang dagdagan ni Kamba yung depensa niya ngayon kay Ravalo. Dahil tinitirahan lang siya nito. Another turnover para sa Team Ginubatan with Loma stepping on the line. Under 5 minutes to go for our first quarter at ang ating talaan ay lamang lang ng 6 ang Team Uwas. Ravalo. Malayo din ang distance ito. Ang tira ni Ravalo, coach. Oo, meron din siyang range talaga. Ibabalik nila yan kay Ravalo. And Ravalo asking for a screen. Ravalo, tumira sa 3. Medyo malayo na yun kaya kumapos yung tira niya doon. And wala siya sa tamang posisyon during that time. Stop and pop para kay Kamba for his first 3 points. Kamba with number 9. Talagang ito, kailangan mong bantayan. Napaganda ng matchup natin. Again, Kamba and Ravalo, both are shooters na hindi mo talaga kailangang iwanan na unguarded or even challenged sa kanilang mga attempts. Talunan sila doon pero Ginubatan stepping on the gas. At merong foul na naitawag doon. Kay Aquino. We'll see kung anong tawag ng referee. That's a foul. Yun nga, kay Aquino. So mananatili ang bola sa Team Ginubatan with 19 seconds on the shot clock as we take a look at Caritan checking in for the ball game.
Another veteran guy para sa Team UWAS. Pumasok din si Renomaro. Kamba. Kamba. Thinking for 3 pero tumira ng napakagandang layup. Ravalo right now. Isa na lang ang kalamangan ng Team UWAS. A very low scoring ball game so far, Coach. Yes, it is because nagtatansyahan pa yan. Pero nakikita na natin dito sa last na or sa late part ng ating first quarter na talagang aggressive na parehas ang both teams in making those attempts. Kaya mas madadagdagan na ang score natin. And right now with Team Ginubatan hitting their version of three-pointer, ganun din naman ang ginagawa ng Team UWAS. Hindi pa ganun ka-intense yung depensa na ipinapakita ng Ginubatan. Renomaro being hounded by the two Ginubatan players. Yan ang dapat gawin as early on. Rabalo open sa corner. Hindi lang na-shoot doon, pero Caritan for another shot. He makes it. So, That's right now, yung ating battle in the inside ay maganda, pero so far wala pang box out na nangyayari. Wala pa. Ang layong tira nun. Oo. Medyo Tanaw. kapos yung tirang yun ni Kamba. Tan. Inside pass, well intercepted by Velasco. Kamba running. Kamba! Ganda nung layup ni Kamba. Faking that he will go to the left, pero he finishes sa right. Nice dish. Renomaro. Tan again. Bagsak doon si Ko. Oo, bagsak si Ko. Mukhang tinamaan ng tuhod. Tuhod ba yun? At meron tawag doon sa atin na foul. And all of a sudden, Coach Kyle, isa na lang po ang lamang ng kupunan ng UWAS kontra sa Ginubatan. We have under 3 minutes to go dito po sa ating unang quarter ng Ako Bicol Cup 2022. Atid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ko and Muya checking in para sa Team Ginubatan. Looking to take the lead for the first time here in our ball game. Kamba. Muntik ng ma-steal, Kamba with a big pick para kay Ko. The ball will stay para sa mga nakapula with 13 seconds on their shot clock. Hindi pa pumuputok si Sarcauga, Coach? Asanya has checked in sa ating ball game. Kamba. Pasabit doon. That was a good move again para kay Kamba. Fishing that foul and he will troop to the line for 2 shots. Yes, that's a good sign din para sa kupunan ng Ginubatan na itong shooter na si Kamba is aggressively attacking the basket. So, malilito niya ng defense. Saan ko ba didepensahan itong kalaban namin itong si Kamba? Sa 3-point, sa behind the arc ba? Or yung kanyang mga intense na attack sa basket? And I hope lahat ng mga tao na nanonood sa atin ay nakapagtanghalian na. Ang Sana. aga nila dito, nandito na rin. Pagdating natin dito, ang dami na agad na tao. Oo. And we are expecting another jam-packed arena. Lalo na sa sa mga susunod na matchups natin. Unang game pa lang po natin ito sa day 5 ng ating Ako Bicol Cup dito po sa Ligao Gymnasium. We still have 2 more games na matutunghayan. So again, imbitado po kayo na pumunta dito, wala pong bayad. Or you can also just watch it live sa Facebook. Chope. Pumasok na din si Chope para sa Team UWAS. Tumira ng 3, kapos yun. Oo, mukhang tinansya yung ring muna. And yung outlet pass sana ng Team Ginubatan hindi lang nakuha. At puntahan muna natin ang ating courtside reporter. Carmela, anong dala mo para sa amin? Yes, Coach Kyle and Coach Morgan. Sinabi nga ni Coach Pacardo ng Team Ginubatan kanina
na magstay lang sa kanilang defensive plan at maging patient sa kanilang opensa. Dagdag pa niya na nagfo-focus sila sa kanilang running and keep moving and keep sharing the ball, and with this system, it will pave the way for his team's performance. Back to the panel. At yun na nga ang kailangan din talagang gawin ngayon. Pero ngayon sa ating early part ng ball game, Coach, what can you say about the defense for these two teams? I guess it's UAS who is telling us na mas defensive, mas Defensive-minded. defensive-minded kami sa unang yugto ng larong ito. Nakikita natin yon. Plus of course, nandun din yung aggressiveness nila sa offense, which is yun din ang gustong ipagawa ng coach ni Coach Pacardo sa Ginubatan. So we will see kung sino ang talagang magiging consistent in being patient with the offense and being tough when it comes to defense. Kanina naka-score na Renomaro, hitting his first shot. And right now, Team UAS is under the penalty. So, pupunta dyan si Velasco for 2 free throws. Muya rather. He secures the first one. And Ganda ng tattoo ni Muya, no? Sa right arm niya. mga ano yan, mga alapingris, alagari David. Oo. Yung mga at nagkikiskisan sa ilalim. Renomaro at Ko. May factor din kaya yung mga tattoo na yan as a player? Nakita natin noon si Gary David, si El Granada, Coach. Before siya mag-free throw, halikan niya muna ang tattoo niya dun kasi sa braso niya, si misis niya eh. So parang ano yan, mga Ritual ano nila. mga ritual Ritual. din na Oo. before taking the free throw, halikan niya yung sa may braso niya because si misis niya nga yung nasa picture. Nasa yung tattoo niya. So natatandaan ng halik si misis niya. Oo. At kita mo naman sa mga basketball players, even playing professional, Oo. ano yan, may mga ritual yan before taking the free throw eh. Yeah. And wala pa ako so far na notice na talagang Oo. notable na style sa pag-free throw o ritual. Free throw routine or free throw ritual na tinatawag. Pero ang pinaka-the best na ritual before taking the free throw is to pray. Yes, of course. Yun ang pinakamagandang ritual doon Mga eh. ilang second lang na prayer. Gulat ka dyan kung merong magsisindi ng kandila bago itira yung free throw. Iba na yun. Anyway, meron na lamang po tayong 58 seconds sa ating oras dito sa ating unang yugto ng laban between Ginubatan and UAS. UAS leading by 1 point. Caritan hitting his free throw there. At mananatili ang kalamangan with only 2 points sa Team UAS. Kamba asking for a pick sa weak side si Loma. So makikita mo talaga yung depensa ng UAS. Loma for a 3. Ang ganda nung give and go nung play Maganda ng Team yung Ginubatan. Yes, coach. Napakaganda yung depensa pero mas maganda yung opensa ni Loma during that play. Republo cannot get that bounce sa kanyang huling tira. Ito rin, isang player din na veterano, Republo, playing around dito sa buong Bicol. During the first game niya, Morgan, hindi natin nadama ang kanyang presensya. But right now, nagpaparamdam na siya kaagad. Ayun, nakuha niya yung bola. Republo. Team UAS stepping on the gas. Another basket para sa Team UAS with under 20 seconds remaining para sa ating first frame. Kamba. At mahalaga yung last na puntos na yon ng UAS. Loma for 3. Umalog lang yun doon. And Tanner right now is running. 10 seconds to go. Republo. Nice pass. Wala lang yun. Pero mapupunta ngayon kay Kamba ang bola all alone para sa kanyang layup. At dahil nga dun sa layup na yun ay maibabalik ng Team Ginubatan sa kanila ang kalamangan. Yan. At para sa ating first quarter, only a 1-point lead para sa Team Ginubatan. Magbabalik po kami para sa second quarter of action dito lang po sa Ako Bicol Cup 2022. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita
mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanang Bicol, Tabang Ora. And we are back sa ating second quarter sa laban ng Team UWAS versus Team Ginobatan. And right now, only a 1-point ball game, Coach. Yes, and para po sa ating statistics, nakakalamang po ang Ginobatan ng 1 punto dahil yan sa magandang ipinapakita ni Kamba na mayroon ng 9 points. At ito namang si Loma Jr. na isa sa mga key players din nila ay meron ding 6 points. Habang sa UWAS naman, although they are just trailing by just a 2-point deficit lang as we speak, Rabalo meron na pong 8 puntos, 2 rebounds, 1 assist. So magandang pangitain din yan para sa koponan ng UWAS. And Tan, who's a native of Daraga, na naglalaro dito sa UWAS, ay meron na pong 3 puntos at 2 rebounds. At kanina sa last sequence na yon, natawagan Republio ng unsportsmanlike foul. So, So 2 free throw to para kay Ko and plus ball possession para sa Team Ginobatan. so mas may chance yung Ginobatan ngayon na mas madagdagan pa yung kanilang kalamangan na 3 puntos na at this very moment. But Ko missing his 2 free throws. Sayang yung mga opportunities na kanya, Coach? Talagang importante that if you were given an opportunity, lalong-lalo sa free throw line, you just have to make it. Kasi wala ka namang bantay dun eh. Oo. Kamba dancing with Republio. Pero ang bola mananatili sa Team Ginobatan with 5 seconds on their shot clock. The 5 right now on the floor for the Team Ginobatan. Loma. So they have to execute a good play in this sequence. Another rebound para kay Ko. Muya. At merong late call doon. And foul called on Adan. The bench of Team UWAS reacting to that last sequence. And he was surprised. Really surprised by that call. Normally, ang mga nangyayaring ganun sa sequence na yun, Morgan, yung bawi kasi ang nakikita ng referee. Oo. Kamba. Tuloma, naagawan doon ni Republio. Chope stepping on the gas at nabitawan. Nauna yung bola. Sayang yung play na yon. Chope could have just lay it in for that easy 2. Kaya lang naisipan niya pang ipasa dun sa nauna. Hindi naman necessary na may nauna sa'yo, obligado kang pumasa. Kung wala naman siya sa posisyon, di ba? At mas maganda kang posisyon, you have to take that shot. Right now, Team UWAS with their 1-2-2 defense. Muya scoring that layup. And that's a strong move. He uses his body well para makonvert yung layup na yon. Tan with a short stab. Pasok yan para kay Tan. Tan right now with 5 points. Nung unang laro nila, medyo hindi natin talaga naramdaman din ang presensya ng isang Karitan. Oo, Karitan is a scorer. And, Definitely a scorer. Naglaro to para sa Bicol College sa Albay. And inaasahan natin that he will definitely do what he do best, which is scoring in this ball game. Reduta right now running. Mukhang na-blanka ng konti doon ng Team Ginobatan. Kamba. So talagang matindi ang pinapakitang depensa nitong UWAS. Asanya missing that layup. Talagang every move nitong Ginobatan is being challenged. Chope, ibinigay pa kay Sayang. Republio. Another unselfish play para kay Chope pero hindi lang na-convert ni Republio. That's a nice play actually. Magandang pasa yun, hindi lang na tama yung tira ni Republio. Kamba for another 3. Hindi na naman
Na-shoot yun ni Kamba at mapupunta ang bola para sa Team Uwas. Right now, only at 3-point with Uwas trailing with only 3 points. Coach, ano pa ang kailangan dito ng gawin ng Team Uwas? Well, ganun pa rin. They have to be consistent in being intense sa kanilang defense. Maganda yung pinapakita nila na sa backcourt pa lang ay sa frontcourt pa lang ay talagang inaano nila. Matindi ng defense ang pinapakita nila. They have to sustain. And right now, Team Ginubatan settling for their outside shooting. Hindi na nakakonvert yun. Samantala, sa Team Uwas naman ay umaatake sa loob. Pero now, Kamba stepping on the gas. Kamba lilipad. Ang gandang layup na naman para kay Kamba. Pero sa kabilang dako, Republo susubukan ang depensa ni Convocar at nakakuha siya doon ng foul. Medyo hindi lang masyadong pulido yung offense ng Uwas at this point in time. Pero yun nga, sabi ko, magandang pinapakita nilang depensa, intensity sa defense. But you need to balance it eh. Kung maganda yung defense ang pinapakita mo, dapat gandahan mo din ang iyong opensa. Kasi kailangan talaga na umiscore. And you have to convert those possession na Oo. coming from a turnover ng kalaban mo. Yes. And Republo hitting his second free throw. Another substitution here. And Ravalo will check back in. Papalitan muna si Chope. Ayan na ang mga taga-team Ginubata. Pero another turnover. That's a lousy pass Aquino from kontra kay Olano. At mai-score na yan ni Aquino. Ang dami ngayon na turnover para sa Oo. team Ginubatan. Olano, makabawi kaya sa turnover na yon. Tinapon na lang yan doon. Pilit pa yung tira ngayon. At pero may nakita na naman na foul. Caritan with his second personal foul and we have a timeout here. So ayan na nga po, nag-time out ang Ginubatan sa deadlock na ito. This is the first deadlock, Morgan, Yes. ng ating laro. And nice decision mula sa coaching staff ng Ginubatan headed by Coach Doming Pacardo na stop yung momentum ng Uwas. Dahil ayan na nga, tabla na yung laban and they And have to make adjustments. Again, Coach. you can watch us live sa ating mga social media platform, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, and sa page ni Representative Saldico. And you can, pwede kayo magpa-shoutout din. Pero pasensya, hindi natin nababasa lahat. Oo, dahil sa sobrang dami po talagang. At saka lalo pat medyo pagka mga intense yung mga laro, talagang hindi namin nabibigyan ng oras ang inyong mga shoutouts. Pero nababasa naman po namin yan after ng mga ball games. And we really appreciate it, yung mga comments ninyo dyan. Opo, maraming salamat po. Back to our action. Oliano, labas muna yan kay Asanya. Loma checking back in para sa team Ginubatan. Babalik kay Mustasa. That could have been a very nice play mula kay Olano to Mustasa. Pero hindi na i-convert ni Mustasa ang floater na yon. Aquino kicking out kay Republo and back to Ravalo. Hindi niya yun ititira with 6 seconds on the shot clock. Kanina pa minimintes ni Republo ang kanyang mga layup. Pero there goes Aquino saving the day. O Adan. Mustasa asking for a pick. Hindi na ibigay yun. Open momentarily dun si Oliano sa ilalim. Oliano with his floater. Pasok yan para kay Oliano. And Ravalo right now tatakbo sa kabilang dulo. And another deadlock with 26 apiece. Republo to Aquino 4-3. Short yun. At makukuha ni Republo ang rebound. Refe, nasa court na ulit si Refe para sa Team Uwas. And a basket for Adan. Ang gandang hanap. Another veteran guy. Refe finding Adan underneath. Na-score nila yung layup at may kasama pang foul. Yun na naipapakita
kung gaano kaimportante din na mayroon kang veteran player sa team. Dahil siguradong merong leadership yan at saka mas experienced na yan eh. Matagal nang naglalaro ito si Refe. And makikita natin dun sa mga veterano, coach, na talagang very kalmado maglaro at talagang i-dictate nila ang pace ng ball game na ito. Loma open for a 3. Hindi makukuha yan ni Loma, and Refe with the rebound. Outlet pass para kay Republo, all alone. Ang gandang hanap na naman. Second consecutive assist courtesy of Refe. Yan ang sinasabi ko sa iyo, coach. Hindi man makapuntos yan, nakakapag-assist yan. Yes, sigurado. very a role player right now para kay Refe. Alam mo, strip, at mababalik ang bola sa Team UAS. bata pa ako, idol ko rin si Refe. Kwentuhan nga natin ang ating mga viewers about dito kay Refe na talagang very decorated player na rin. Oo, nung kabataan niya talagang makikita mo, talon lang yan. Talagang a very bouncy player and talagang gutsy player. Nakapaglaro na to sa napakaraming liga dito sa Bicol si Refe. Republo with the bump. Nasa corner Aquino for a 3. Gandang tira ni Aquino. Kahit yun talaga yung feeling na binibitawan pa lang nila pero alam mong papasok eh. Kamba, babawi ba? With his hesitation, zigzagging his way. Wala yon. Republo stepping on the gas. Ando na uuna. Ravalo. Inamintis lang yung open layup na yon. Velasco with a short stab. Sayang yung tirang yun ni Ravalo sa last na play na yon ng UAS. And right now, naiba na ang kwento ng ating laro with Team UAS with a 5-point lead kontra dito sa Team Ginubatan. And yan na nga, nagmamatter na yung intensity na ipinapakita nitong UAS. Yun nga, kasi gusto nila talaga mabawi yung kanilang reputasyon matapos ang kanilang blowout loss mula sa Team Pulangi sa kanilang unang laro. Republo cannot get that bounce sa kanyang huling tira at ipapahinga muna siya dito ng Team UAS. So coach, makikita natin ang magsasucceed sa larong ito ay yung mas hungry o mas thirsty to win. Yan nga ang ating matutunghayan dito sa labanan ng Team Ginubatan versus UAS. At ngayon, puntahan natin ang ating courtside reporter, Carmela. At yun na nga, Coach Cal at Coach Morgan, according to Don Ravalo, ang coach ng Team Ligao. Ang coach ng Team UAS ay talaga namang nag-focus sila sa good defense at namang compliance lamang sa coach nila ang dapat nilang alalahanin and the system will always be an effective way to get what they want. At yun na nga ang to win this game. Magbabalik, Coach Cal at Coach Morgan. Thank you very much for that wonderful report, Carmela. So yun na nga coach, talagang nakikita natin kahit di pa sabihin na nakapokus ang UAS sa kanilang depensa. Kaya yun din nga ang nagdadala sa kanila dito sa kanilang kalamangan. Pero 2-point ball game lang ito ngayon. So nakikita natin both teams struggling with their shots. Pero dun, nakakonvert na naman si Aquino. And he is asking for a foul there. Kamba looking to trim the lead with a 2 or with a 3. Ang weak side, nakikita natin yung Team UAS coach. Nasa taas talaga sila. Oo. They're anticipating the shot of Kamba. Kamba for 3. Ang layo nun. They're making Kamba actually penetrate and attack the basket. So, But during that time, nakatira doon si Kamba. So, UAS needs more effort para mas mapigil nila si Kamba in shooting or in making those 3-pointers. Team UAS right now with their possession. 8 seconds sa kanilang shot clock. Again, you are watching us live here inside Diligao City Gymnasium. At mababalik ang bola sa Team UAS. Ravalo with his crossover. Pabandang tira, wala lang doon. At Loma
Tumusta sa iniikot pa yung bola. And that is Asanya. Sa kabilang dako. Repe! 4-on-1 fast break at mako-convert yan ng Team UWAS. And right now, Coach Morgan, Team UWAS, making sure that those fast break points ay makukuha nila. Yes, and making sure that every opportunity given to Ginubatan is being challenged by their intense defense. Aquino sa kabilang dako. Aquino, 4-3. Hindi niya makukuha ang ikatlo sana niyang 3-pointer. At sabi ng mga taga-Team Ginubatan, dahan-dahanin natin. Only a 6-point lead. Loma, 4-3. Another miss for Loma and Ravalo. At dishing in para dun sa kanyang kakampi. Nakakuha ng basket at meron pang foul na ibibigay ang ating mga referee. And Sarcauga will troop to the line for his bonus shot. Yun ang masasaktan dito ang Ginubatan kapag si Sarcauga ay kumana pa sa ball game nito with the help of Ravalo and the veteran Refe, plus of course the big man Tan, which is nasa labas ngayon ng court. Pinapahingahan ni Coach Ravalo. And it's because siguro sa second personal foul ni Caritan. So ngayon nakikita natin ang huddle ng Team UWAS. Ngayon sinasandalan nila ang kanilang outside shooting with Ravalo with 2 3-pointers made, and syempre si Aquino din at meron ding dalawa. So Ginubatan has to do something. They have to make some adjustments. They have to play toe-to-toe with Team UWAS kung gusto nilang ungasan itong koponan na lumalamang sa kanila ngayon ng 8 puntos. Yes, yun na nga ang dapat nilang gawin as we are under 90 seconds sa ating halftime. At yun, nakikita natin ang ating mga proud fans nandito sa ating gym na nanonood at sinusuportahan ang kanilang koponan. At syempre, sinusuportahan ang Ako Bicol Cup 2022. Yan. Maraming salamat po. Alam mo, yung ibang mga fans, wala naman talagang particular team na sinusuportahan. Sinusuportahan nila yung liga mismo. Yung Ako Bicol Cup 2022. Maraming salamat po. Meanwhile, Coach Kyle nasa free throw line si Sarcauga for Para that sa bonus kanila. shot. Wala. Pero namintis niya yun. At ang bola ay mananatili sa Team UWAS with 17 seconds on their shot clock. Again, ang Ako Bicol Cup 2022 ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Hindi tinira yun ni Republio. He was open there pero dishing in para sa numero 2 ng Team UWAS na si Renomaro. Velasco to Asanya. Camba on the top. Dinidepensa ni Renomaro pero nakapulo siya doon ng foul. So may nakikita tayong parang ginagawang adjustment ngayon talaga ng Ginubatan. Mukhang sineset na nila itong siko sa top of the key. And right now, Team UWAS medyo lumulobo na ang kalamangan with 9-point lead. Natapesan yan Miko. And ano ba coach ang nangyayari ngayon sa Team Ginubatan with under 2 minutes to play for this first half? Sa past minutes of this ball game, malamya sila. So, hindi pwedeng lalamya-lamya ka. Knowing the fact na ang Team UWAS ay nandun sa kanilang hunger to win their first win or to have their first win dito sa Ako Bicol Cup. So, kailangan maging kagaya ng UWAS, tapatan nila yung intensity na ipinapakita lalo na sa depensa. Ayun na nga at nadagdagan ulit ang kalamangan ng Team UWAS with 11-point lead. So with look at the under defense. minute to go sa ating first half. So look at the defense of UWAS. Talagang And Camba with a block there kay Reduta.
ganun ka-determinado yung UWAS sa ngayon. So nakikita natin, Coach, yung aggressiveness ng Team Uwas Yes. sa kanilang depensa. Kamba. At dalawa agad sumasalubong kay Kamba. Pero nalusutan yun ni Kamba, zigzagging his way. At nabitawan lang yung bola. At ang Grabe. bola mapupunta sa Team Uwas. Kita mo yan? Ravalo open for that shot. So their intense defense is now really paying off. So again, Ginubatan has to adjust. 13.6 ang nalalabi sa ating unang half sa ating laban. Ko. Dinidiretso with his finger roll. Wala yun. Pero mapupunta na yan sa Team Uwas. Ravalo with 2 seconds on the clock. Ravalo for 3. Wala lang yon. At sa ating pagtatapos ng ating first half, ang ating score with a blowout lead para sa Team Uwas. Ito, nabago yung istorya ng ating laban with Team Uwas leading now with 15 big points kontra sa Team Ginubatan. Magbabalik po kami para sa ating halftime stats. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oran ako sa imo. Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang ulo katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya. Kung dito sa Baskaran, wala petisyon din. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. So welcome back mga kasurog and thank you for staying tuned here at Ako Bicol Cup 2022. At may kasama tayo ditong napakapogi na binata. So, ano pangalan mo? John Harvey Zaragoza po. So John, sino ang sinusuportahan mo dito? Team Awas po. Tagawas po kasi kami. Sa Team Uwas, sino ba ang iniidolo mong manlalaro? Para sa amin po, si Roque Ravalo po. Napakabilis po kasi niya, tas ang galing po niya mag-create ng play. So baka may gusto kang batian, chance mo na. Babati ko po si Carlo Ibarra, Nebrido Santiago at team po namin, Bagong Bayan. Team Bagong Bayan po. Yun lamang ba? Wala na. Opo, yun lang po.
So yun na nga, Coach Kyle and Coach Morgan. Back to the panel. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Ara mong may akong anak di pagrelasyon ka. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sa Yan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat. To be friendly. Oo. And Sabi nga natin, Coach, although magkakalaban, iba-iba yung teams, pero at the end of the day, magkakasurog pa rin po tayo dahil sa Ako Bicol. mga kasurog. Oo. So mga hindi nakakaalam, what is the meaning of kasurog, Coach? Para sa mga ating tagapanood all over the Philippines or all over the world. Oo, yung mga nanonood sa atin ng mga taga-ibang lugar. Yung kasurog po ay kakampi. Yun. And right now, ang ating mga referee are huddling up to confirm that last sequence. Ano kaya ito yung nangyayari doon? So the referees are now huddling. As we take a look at our referees with pangunguna ni Deputy Provincial Director Jojo Belen. Nandun din si Ref Mapula. Our commissioner. At yung tatlo nating officials for this ball game. And siguro the final judgment, can we hear it sa ating broadcast ang magiging call ng ating referees sa last sequence na yon? Oo. Baka pwede nating malaman yan courtesy of our napakagandang announcer. Napakagandang si Carmela. Asan ka na, Carmela? Anyway, and yun na nga ang ating referee is now heading sa ating table officials confirming that call. Did somebody throw a punch, Coach? Wala naman Wala naman. siguro. Siguro may konting elbow lang doon, which is very usual sa ating sport. Oo, sa mga games pagka talagang ganitong dikdikan, medyo nagkakaroon ng asaran dyan at pikunan. Nasa ano pa lang tayo mga kasurog with almost a minute left sa, minute to go sa ating third frame. And right now, with Team Uwas enjoying a 15-point lead over dito sa Team Ginobatan. And with that na pangyayari, malamang mas umusok pa ang ilong ng itong mga taga-Uwas. Right for that now, win. They have to cool down para para wala nang mas mag-escalate na mas bigger altercations or magkainitan pa. Oo. They have to calm down. They have to, keep their cool. And right now, we are still waiting for the final call. And we now have Jojo Belen. Yan. So, iintayin natin kung ano yung kanilang decision for that
some of the players of UAS and of course the opposing team, Ginobatan. Alright. So, inaantay pa rin po natin. And we are doing our best with the help of our officials para masettle ang mga pangyayari before we proceed with this ball game. An exciting ball game between Ginobatan and that very hungry team UAS. My partner, Coach Kyle Marilla, is now being actually talking to the Deputy Provincial Director, Mr. Jojo Belen, telling the story and their decision kung ano ang ilalapat nilang mga or ano yung mga ipapa-implement nilang mga sanction sanction sa ating mga koponan. But then again, partner, these players must stay cool. Yes, they have to maintain their composure. Kasi dito nga sa mundo ng basketball, yung unang mapikon, yun ang talo. You got to have that intensity sa ball game, pero not to the point na makikipag-away ka, coach. So talaga basketball naman talaga is a real physical game. So I guess pero yung medyo minsan kasi merong sumusobra din. So talagang kailangan natin din iwasan yun. So that is the part of referee to control the physicality of the game. So pag nakita mo na medyo may kiskisa na at lumalabas na talaga yung siko, you have to call. You have to call for a technical, for a warning para maiwasan natin yung mga ganitong altercation at to blow up this game. And to let them know that we are here. We just want peace. Yes, and we Sa want to watch an amazing basketball. Yes. Not a boxing or UFC diyan sa court. Boxing event. So, yun. Ano bang mga nasabi ni coach or the and right now, referee Bilan? I think they meron silang dalawang call for unsportsmanlike foul. Yung kaninang altercation doon is between Renomaro and Kamba. Nagkapisikalan doon. Pero yung nauna nga tinawagan daw doon ay si Renomaro with an ordinary foul, and then nag-react si Kamba. Si Renomaro naman yung nauna na nagbigay daw ng elbow. So that's an illegal use of elbow. So ngayon, pareha sila merong unsportsmanlike foul. So again, etong dalawang player is a key player para dito sa magkabilang kupunan. So magiging factor to because pagka nakakuha ka pa ng another one, automatically ejected ka sa larong ito. Ayun ang masakit. Pagka mga key players mo na thrown out sa ball game just because of those unmanageable temper o dahil sa kanilang temper, no? Yun nga din ang ginagawa ng ating mga SBP officials. They are talking right now sa dalawang coaches ng magkabilang kupunan to siguro i-remind din sila na stay calm and stay cool. Yes, kasi malaking factor yung mga kanilang mga coaches sa pagpapa-cool down ng lumiliyab na apoy. Yes, kaya nga yung dinisabi ko kanina, the referee must control the physicality of this game. Pagka may nakita ka na may konting extension, you call it. Warningan mo na para hindi na siya mag-escalate sa mas bigger commotion or bigger altercations. Pero sa tingin ko right now, medyo kalmado na yung both parties. Nandun na lang tayo sa decision, final decision na gagawin ng ating mga officials. And again, mga kasurog, we welcome you all dito sa napakagandang gymnasium dito sa Ligao City, Albay. And you can watch us live sa ating mga social media platform. Napapanood tayo live ngayon sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, at sa page ni Representative Saldico. And again, this is being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. I think in just a few minutes, magbabalik na tayo sa ating ball game. So, if you're wondering, watch mo lang ng live, ano ba nangyari? Ba't nahinto yung laro? Nagkaroon po ng altercation. Yung both teams
nagkaroon ng pisikalan at may naitawag po ang referees na mga nararapat na sanction para doon sa mga players na involved. It was Rinomaro and Camba. Pero I think it was now, it is manageable naman. And right now, partner, mananatili siguro yung call ng unsportsmanlike foul, and according to Mr. Jojo Belen, the two teams will take 2 free throws both, and ang possession ay mananatili sa mga nakapula. Okay. Akala ko magja-jumble ulit. Hindi na. Oo. So this game is sanctioned and governed by FIBA rules. Yes. We have the Akobi. Number 9, Kamba, unsportsmanlike foul, and 1 technical to be charged to the coach for improper bench decorum. 1 free throw will be given to Team Owas, and the ball possession will remain Team Ginobata. Okay. So yun na nga, gaya na nasabi ni Coach Kyle kanina, both teams will be given a chance. At yun na nga, at binigyan ng free throw, Reduta making his first free throw, at magbabalik na tayo dito sa ating ball game. And ang ball possession ay mananatili sa koponan ng Ginobatan. Okay. And natawagan din doon ng technical foul ang bench ng Team Ginobatan because of that improper bench decorum. Oo. Under 10 minutes tayo. So early goings po ng ating third quarter. Nagkaroon ng konting hindi pagkakaintindihan ang mga players ng both teams. Pero ngayon, nagbabalik na po tayo sa ating napaka-exciting na ball game. So, merong illegal use of hands during that sequence. Loma now on the top. Natapalan doon ni Adam, pero mababalik ang bola sa Team Ginobatan. Republo stepping on the gas. Reduta with a spin off the glass. Wala yun. And that was Sarcauga. Loma looking to trim the lead. This is a 16-point ball game na. So ano ba dapat ang i-adjust ng Team Ginobatan in terms of their defense? They have to make a big adjustment sa intensity or sa strong defense na ini-implement ngayon ng Uwas sa kanila magmula pa kanina sa ating first quarter. And they need not commit more mistakes. Gaya ng nasabi mo kanina, Coach, sa headline natin na no mistakes dapat. Pero yun nga, yung consistency ng strong defense ng Uwas making Ginobatan commit mistakes. So, will they continue let Ginobatan commit those mistakes by their strong defense? And right now, bumawi dun sa kabilang dulo si Ko with his own shot, and may kasama pang foul. Nakita natin kanina the two-man game of Chope and Republo. Ang ganda nung dish out doon ni Chope para kay Republo. Tama yung ginawa ng Ginobatan na kung strong ang defense ng Uwas, dapat stronger yung kanilang offense. And ipinakita yun kanina ni Ko sa kanyang power move. And Ko for his bonus shot. Pasok yan para kay Ko. Chope. Siya muna magdadala ng bola dito. Pero being hounded by Oliano. Adan with his jumper. At nakita ulit natin doon. Medyo talaga tumataas ang pisikalan dito. Ang ganda ng pasa ni Oliano. Dishing it for Loma with the 2 points. Yan. Ginobatan must continue doing those kind of strong moves kontra sa strong defense ng Uwas.
Chope for his jumper. Pasok yan. Kanina, kung galing yung pasa kay Chope ngayon, galing naman kay Republo for the 2 points of Chope. I guess that was the first 2-pointer of Chope in this ball game. Good fake. Convocar. Open dun para sa short stab. Wala lang. Ko. Nabitawan yung bola. And now, Team Uwas running. Reduta making sure of that layup. Mula kay kay Chope. Ayan, Chope. Naka-steal ng bola. At diniretso using the glass pero sablay yung tirang yon. At nasa mga taga-ginubatan ngayon ng bola. Loma. Wala. Pero nandun si number 17 to save it. Balik kay Loma ang bola. Ano bang gagawin? Ipapasa sa number 10 na si Alonso. Nandun na kay Ko ang bola. Right for the now, 2. Ko playing the garbage boy. Yung mga ganong rebound na basura na, naging ginto pa. Kailangan gawin yun talaga ni Ko. Is doing the boards right now for the team Ginubatan. Republo attacking at merong foul. Republo will troop to the line for 2 shots. That's a strong move mula sa veteran na si Republo. And we have a time here. At para sa Team Uwas yan, calling for a ceasefire. So, naibaba ng konti ng Team Ginubatan with 13-point lead kontra dito sa Team Uwas. Oo, dahil nung pagpasok natin sa third quarter, meron silang hinahabol na 16 points. So ngayon, 13 points na lamang po ang kalamangan ng Uwas kontra sa Ginubatan. Kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Kyle Barilla. And right now, partner, humingi nga ako ng kung alamin natin kung sino nga tong isang player, veteran player para sa Team Uwas na si Refe nga. Alam mo ba, partner, 44 years old na si Refe and playing his parang pa rin siya parang nasa 20 below pa ang laro niya considering his age right now. Iba kasi talaga pagka medyo may edad ka na at ang makakalaban mo ay yung mga fresh legs pa. Talagang kung ako ay hindi na. Tama na. Pero iba yung nasa isip ni Refe. And kayang-kaya pa niya. Yun din talaga yung factor doon kung paano mo aalagaan ang katawan mo para makapag-sustain ka pa kahit nga yung 44 years old ay nakakapaglaro. At meron din tayo dun sa team ng Tabaco, 42 years old, si Tabuso. Yun din, aabangan din natin yon. I think okay lang naman din na nasa 40s ka na basta't nasa kondisyon ka pa talaga. Maganda yung katawan mo kagaya ni Refe na wala kang makikitang bilbil sa tiyan. Talagang parang yung lang yan, yung sa Facebook lang. Dati malakas ako sa fast break pero ngayon sa breakfast na lang. Akala ko sa fast food. Ko, with another rebound, si Ko sa ilalim. That's a putback from Ko. And right now, nalulusutan ng mga big guys and another elbow there. Natawagan si Aquino. At ito iniinda ni Ko yung elbow na yon. Pero that's an ordinary foul called by our referee. So mapupunta ang bola. As long as it's not intentional. May mga ganun talaga, nagkakasikuhan. Pero maganda ang pinapakitang intensity ngayon ni Ko sa kanilang team. Sa corner, nandun si Muya. Asanya. Ready na naman doon si Ko para kunin ang garbage. Another putback para kay Ko doon sa ilalim. Anong kailangan mo nang gawin dito kay Ko with his second consecutive putback? Actually, that's his third. Third. Oo, Coach Kyle. So ang kailangan dito itong si Aquino na talagang depensahan niya ng maayos si Ko. Another physical play there. Azanya at Adan at medyo nagkakiskisan doon. Nagkisan ba? Nagkisan sila? Mali yung rinig ko. Akala ko nagkisan sila Kiskisan pala. At mananatili ang bola sa Team Uwas with
12 on their shot clock. Ravalo with a fake. Ravalo, kick out yan. Doon sa wing at hindi lang yun na-convert pero mababalik kay Reduta, kay Kechope ang bola. Hindi lang yun na-convert. At ayan na, Loma para sa Team Ginubatan. Muntik pang maagawan doon. Si Kamba. Loma with his jumper. Patented din yun na jumper ni Loma. Sasandalan talaga yan ng mga nakapula. So siyam na lang, coach, ang kalamangan ng Team UAS. Chope losing that one. Binigay kay Ravalo. Ravalo squeezing in but failed. Azanya now zigzagging at naabangan doon ng dalawang mama ng Team UAS. We are under 5-minute mark of our third frame. Laban ng Team Ginubatan versus Team UAS, with Team UAS enjoying a 9-point lead dito sa ating third quarter. At unang match up pa lamang po ito, mga kasurog, dito sa ating Day 5 ng Ako Bicol Cup 2022. Live na live po kami dito sa Ligao Gymnasium. Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla. Ravalo, nice hesitation move coming from Ravalo, scoring that layup. Again, dinagdagan na naman ng ang kalamangan ng Team UAS courtesy of that layup from Ravalo. Loma. Sa other side, nandyan si Kamba. Kamba, nice pass kay Ko at meron pang foul. Another foul there para sa Team UAS and Ko. Nahuli si Republo doon. Mas nakauna sa posisyon si Ko. Mabilis yung pasa doon ni Kamba to Ko. Kaya yun, na-convert nila ang kanilang layup at ngayon matatapisan pa nila ang kalamangan. Pwede nila ito maibaba sa 8 puntos. I've noticed sa ginagawa ni Ko na nandun lang talaga siya, patiently waiting for a rebound and then a putback, patiently waiting for his teammates na mabigyan siya ng dish na malapit sa ring for the higher percentage shots. So Ko right now is positioning himself pretty well, and another offensive foul dito kay Caritan. Pangatlo na yan para kay Caritan. So ang bola ay mababalik sa Team Ginubatan. Pero they need the services of Tan sa Pero mga oras na to. in that occasion, natawagan ng ikatlong foul si Caritan. So again, you can watch us live sa Ako Bicol Online TV, sa Ako Bicol Party List, at syempre sa page ni Representative Saldico. And we welcome you all sa ating live coverage ng Ako Bicol Cup 2022. Hatid syempre sa inyo yan ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, nakatabang na kasurug pa. And right now, ano pa ang kailangan with 4 minutes to go para sa ating third quarter, coach? Ano pa ang kailangan gawin ng Team Ginubatan para tuluyan ng makabawi dito sa laro? I'd like to commend the efforts of Ko. Na yun nga, patiently waiting for his teammates to dish him out and patiently waiting for that rebound and make a putback. Napakagandang impact yon sa third quarter na ito. And of course, we need Kamba to step back or to step up sa game na ito. Kasi isa siya sa mga scorers ng team, while ganun din dapat kay Loma. So kung magtutulungan itong tatlong ito, Ko, Loma, Kamba, sa point making, I guess makakahabol sila. And dito right sa UAS. now, with Team UAS playing very physical, sa tingin mo ba, coach, nai-intimidate din ang Team Ginubatan? Mayroong intimidation yon, of course, but they are positively reacting naman sa strong defense ng UAS, which is a stronger offense. Kasi yun nga, we have to give credit to Ko na siya yung nagbibigay ng strong offense para sa Ginubatan. This is another Ko with number 23. Yung kanina, number 0 siguro yung isang Ko. But dahil ang Team UAS ay nasa penalty na, pupunta dyan. Oh no, hindi nila ibibigay yung free throw. Penalty,
Ayun na nga, penalty na talaga yung Team UWAS. So, Ko will troop to the line for his 2 shots and looking to trim the lead to at least 7. He makes sure of that first shot. So inilabas yung si Arnold Ko, which is number 2. At nandito ngayon, nasa loob, itong nagpi-free throw na si number 23, Astor Tadeos Ko. Big rebound there by Republic, skying high for that ball. At merong foul dito no wall, natawagan ng foul. At mananatili ang possession sa Team UWAS. So ayan, nagpapakita na rin ng matinding depensa itong ginubatan. Chope open momentarily pero mabilis din nakarecover ang depensa ng Team UWAS. At mapupunta ang bola sa Team Ginubatan. Another good defense on the part of Team Ginubatan. Oo, kasi they forced Refublo to commit that mistake na isugod yung bola papaloob while nandun sa baseline. So bali 3 yung kalaban doon ni Refublo, yung 2 players ng Ginubatan at yung baseline. Sayang hindi lang yun nakita ni Noel doon, ni Muya doon sa ilalim. Ang gandang katsana doon para kay Ko. Pero ang bola ay mananatili sa Team Ginubatan with 11 seconds on their shot clock. So 8 ang kalamangan ng UWAS. Very manageable lead. Oo, kanina 16 points po yan sa pagpasok natin sa third quarter. Pero mukhang yun nga lang, miscommunication doon. Ravalo with his reverse layup. Ang gandang sugo doon para kay Ravalo, making this a 10-point ball game. Ayun na nga. Nakabalik na naman sa 10 ang kalamangan. Another near steal din. Ng UWAS. Another near steal para sana sa Team UWAS. Pero yun nga, hindi nila na-recover yung bola doon. Velasco checking in para sa Team Ginubatan. Kamba to Velasco. Ko. Another miscommunication para sa Team Ginubatan. At mapupunta na naman ang bola para sa Team UWAS, looking to add more lead dito sa ating ball game. Okay, mukhang pinapapasok na uli ng coach si Arnold Ko. Pero sige, we will see. Chope, directing traffic. Si Refe nagbalik na sa court. Oo, just waiting for a pass mula kay Chope. Chope. Lilipad. Wala yon. At ang bola. Ayan, nagkabuhol si Refe at itong si Ko. Another altercation there. At Refe natawagan dun ng foul. And right now with Team UWAS nasa penalty na at merong 2 shots dyan ang Team Ginubatan. Was that a good foul? Yes, that was a clean foul mula kay Refe. His intention was just to, But here in this game, was that a good foul on the part of Team UWAS? That alam mo naman na penalty ka and right now you're giving free throws sa Team Ginubatan. I definitely hindi. Dahil nagkakaroon ng opportunity ang kalaban na matapyasan ang inyong lead. And Ko missing that first free throw. Ngayon, titira siya ng huli and making sure of that last throw. Mas marami yung tao ngayon. Marami na ang pumapasok dito pa sa Ligao Gymnasium. Chope with the basketball. Chope fades away. Wala yun. Pero ang bola mapupunta na sa Team Ginubatan. Loma stepping on the gas. Maganda yung looks ni Chope in making those shots. Hindi niya lang na-convert. Wide open for that jumper. At ayan na, Ravalo. Ravalo has to step kontra up. Sa dalawang Ginubatan. Pull out niya muna yan. Resetting the play. Sandali lang. Ayan si Refe. Aatake si Refe. Chope sa corner. Chope with his short stab. Wala yan. Karitan for a rebound. Refe securing that 2 points. In that occasion, hindi bumaba sa depensa ang Team Ginubatan. You have to give credit to Tan during on that sequence. We are under 2 minutes to go para sa ating third quarter. Ayan na naman ang mga taga-UWAS, rumaragasa. Chope, medyo may konting tulak doon pero sabi ng referee,
Good daw yon. So, naka 2 points na naman. Chope. Now, Loma. At ngayon, pakonti-kunti, bumabalik ang malaking kalamangan para sa Team Uwas. Good pass by Kamba again. Pero ibabalik nila yan kay Kamba for 3. Wala lang. Pero ang bola mananatili sa Team Ginubatan. Loma for the jumper. Ayan na naman si Chope. Chope lilipad. At good defense yon para kay Loma. Bagsak doon si Chope. Kamba for a 3. Finally, getting his 3 points back is Kamba. And mahalaga yon sa kanilang kupunan na makakana ng mga 3-pointers itong si Kamba. Another physical play there by Ravalo. Binura niya doon si Kamba with that jumper. So you have to dapat hindi ka mag-give up sa bawat play. And during that play, medyo naging malamya si Kamba. And again, another good defense. Karitan, aatake. Siniguro, no? Siniguro na yan ni Karitan doon. With under 20 seconds to go for our third frame. And babalik ulit ang bola sa Team Uwas. At dahil yan sa pinakitang magandang depensa ni Ravalo kontra Loma. 17.4 seconds remaining on our third quarter. Ravalo making Loma do mistakes. And Aquino during that play. Kontra kay Nual. Aquino looking to go all the way at nakapulot doon ng foul. That's a power. With a little bit stare down coming from Ko. That's a power move mula kay Aquino. And right now, Team Uwas enjoying a 12-point lead. And Aquino, gusto niya dagdagan nito. Kaso, yun nga, minintis niya ang kanyang unang free throw. 9.9 seconds sa ating third quarter. Ito yung kanilang second chance. Na mas dagdagan pa yung kanilang kalamangan na 12 points. At yun na nga. At nadagdagan ni Aquino ang kanilang kalamangan sa 13. Kamba, 4-3. Malayong tira yun, pero pasok yan para kay Kamba. So yun na nga. Ravalo, at pinawi naman ni Ravalo. Pero and yet, we have to confirm if they're going to count that basket. A display of accuracy as we end the third quarter. At kita mo yun, ang layo tira ni Kamba, pero sabi ni Ravalo, kaya ko din gawin yan. At sa ating pagtatapos ng ating third quarter, ang ating score, Team Uwas with only a 13-point lead over dito sa Team Ginubatan. Magbabalik po kami para sa fourth and final action laban ng Team Ginubatan versus Team Uwas. This is your AKB Cup 2022. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan lang kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nagsimula ako sa imo. Aram mo may akong anak di nagrelasyon ka. Aram mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila.
And we are still live here inside Diligao City Gymnasium. Matatutunghayan nga natin ang bakbakan ng Team Ginubatan versus Team UWAS, with Team Ginubatan trailing by 13 points. Ako pa rin po ang nakakasama ninyo, Coach Kyle Marilla, kasama si Kapa Morgan. With the stats, at this point in time, we have Ravalo with 22 points. Para po ito sa UWAS, mayroon din siyang 3 rebounds, 2 assist at 3 steals. At pumapangalawa si Tan na merong 11 points, 4 rebounds and 1 assist at 2 steals. Samantalang sa Ginubatan, Kamba is the leading scorer with 24 points, 1 rebound, 2 assist, 1 steal and 1 block. Samantalang ito namang si Ko merong 16 points, 14 rebounds, 1 assist, 1 steal, 1 block. And to open up this fourth quarter, Oliano hitting that jump shot. And Ravalo right now looking to continue his prowess from the outside. 10 seconds on their clock. Ravalo. At yun nga, ang gandang depensa ni Asanya kontra doon kay Ravalo. And Asanya now looking to trim the lead. Asanya for 3. At tumba doon ang isang player ng Team Ginubatan. And right now, Coach, what do you think Team UWAS should do right now to maintain this lead? They have to be consistent. Kaya yun na lang ang gagawin nila. They have to be consistent in their strong defense plus stronger offense para ma-maintain nila yung lead na to and masungkit nila ang kanilang unang panalo matapos ang kanilang blowout loss with Team Pulangi sa kanilang unang game. Kamba, binabantayan ngayon ni Aquino with under 10 seconds on their shot clock. At nandun si Asanya sa wing, wala yon. Refe right now looking for Chope. At ngayon, ang Team UWAS not settling to go fast. At ang bola ay mananatili sa Team UWAS with 14 seconds on their shot clock. Refe. Now Chope. Kontra dito kay Oliano. Konting bangga, sabay jumper, pero mintis yun. At ang bola ay napulot ni Oliano. Asanya sa kabilang dako naman. Asanya with a big pick para kay Convocar. Asanya spinning, faking, and not making that shot. Pero mananatili yan para kay sa Team Ginubatan. Kamba. Humihingi ng screen para kay Asanya. Kamba, another long range shot. Wala yun. Grabe no, ang layo ng tirang yun ni Kamba. Malapit na sa half-court line. Oo. Sa parking lot. Sabi nga nila, Chope. Now, Refe kontra kay Convocar. 1-on-1. And another offensive foul call there para kay Refe. Sabi ng referee doon ay parang in-extend niya yung kanyang elbow. Oo, kahit magkapangalan tayo, refe ka, referee ako, hindi pwede yung ganoon. Tokayo. And ngayon, mababalik ang bola sa mga nakapula. Kamba to Loma, back to Kamba. And sige, pasa muna natin sa ating courtside reporter, Carmela, take it away. So yun na nga, Coach Kyle and Coach Morgan, kitang-kita naman natin ang mainit na tensyon sa bakbakan sa pagitan ng Team UWAS at Team Ginubatan. And there was a collision a while ago which resulted Renomaro to be ejected out. And because of that, Team UWAS struggled a bit in their offense, but in the end of third quarter, they still managed to gain the lead. Back to you, Coach Kyle and Coach Morgan. Ayun na nga, Coach. Sa tingin mo ba malaking bagay yung pagkaka-eject ng isang Renomaro para dito sa Team UWAS? Sa tingin ko, hindi naman kasi nandun pa rin yung mga malalakas na player nitong UWAS. Loma converting his three-pointer there. So ngayon, ang kalamangan ay 10 na lang para sa Team UWAS with 7-minute mark sa ating fourth and final period.
Aquino. Kontra doon kay Asanya. Cross-court pass para doon sa kabilang dako. At ang bola ay mapupunta na sa Team Ginubatan. Asanya leading the way, pero Loma with another 3 cannot get the bounce. At mababalik yan para sa Team Uwas. So, Coach, nakikita mo ba yung early adjustment ngayon ng Team Ginubatan? Yes. Nakapag-adjust na sila sa physicality din nitong Uwas. At sa Uwas naman, si Sarcauga is struggling still. At merong foul na naitawag doon kay Loma, pero ayun nga, bagsak doon si Aquino. And Loma was apologizing to Aquino. Siguro sinabi niya, that wasn't the intention there. Yes. Gusto ko lang i-stop yung play. Oo. Another good sportsmanship play para sa ating mga manlalaro. And ikaw naman, kung ikaw yung nasaktan at nakita mo naman na sincere yung apology nung naka-commit ng foul, you have to accept it naman. With 6 minutes and 24 seconds para sa ating fourth quarter. So makikita mo, Coach, yung intensity na din ng Ginubatan sa kanilang defense. Republo attacking. Republo nakapulot ng foul at meron pang another chance para madagdagan ang kanilang kalamangan. Hindi naman ito masyadong kataasan or katangkaran itong si Republo, but marunong siyang maglaro sa malapit sa ring and nasa paint, di ba? Oo, and maybe because he uses his body so well, kaya nakaka-create siya ng contact and again extending his arm and making the layup and making Team Ginubatan right now to suffer from his attacks. Nakaka-maintain siya ng balance kahit medyo nandun yung depensa, di ba? Near steal there, pero na-recover yan. Team Ayun Ginubatan naman, si Republo. natuloy na. And Chope is all alone for his 2 points. Alam ni Republo na may nasa unahan. At yun ay si Chope. Tinapon niya na lang yun. Patalikod. Hindi naman po sa merong mata si Chope, si Republo sa likod. Traveling doon. Nag-react si Republo. He thought na baka tinawagan na naman siya ng foul. Pero a good defense doon on the part of Republo and the Team Uwas, and we have a timeout here. Ginubatan asking for a time with the Team Ginubatan trailing right now with a big 15-point lead. Yes, and we only have 5 minutes dito po sa ating third quarter. And we are under 6-minute mark of our fourth quarter right now. Quarter, ano kaya ang kailangan pag-usapan ngayon dito sa side ng Team Ginubatan? Ay, sa side ng Ginubatan, definitely. Habol tayo. Hindi pwedeng magpabaya. Kailangan makahabol tayo as early as now. If not, uuwi tayo ng talo. Yun na nga ang kailangan gawin ng Team Ginubatan. At doon naman sa kabilang team na Team Uwas, how can they maintain this big lead, o kaya paano ba nila ito madadagdagan to secure their first win here in the Ako Bicol Cup 2022? Dapat hindi mawala yung hunger or ang kanilang thirst for this win. Their first win matapos ang kanilang blowout loss sa Pulangi para ma-regain nila yung glory. Sabi nga nila, Coach, kanina na parang yung unang laro nila parang pang interporok o interbarangay lang, di ba? Another good cut there by Republo. Hindi lang niya na-convert at yung second chance opportunity sana para kay Aquino. Mukhang iniinda ni Aquino yung kanyang shoulder doon. Mukhang nabagsakan ni Ko. Si Ko, mabigat to. Oo. Buti na lang, wala tayo dyan sa center court para makipaglaro sa mga mamang to. And talagang pabigat itong si Ko sa team ng Uwas. Dahil siya yung namayagpag sa third quarter kanina. Yes. He is cleaning the mess dun sa mga tira ng kanyang teammates. And making his inside presence felt dun sa third quarter. Now Mostasa with the ball. Pinahinga muna nila si Asanya doon. Kamba, back to Mostasa.
Mustasa driving at naabangan ni Adan doon with his long arms. Pero ang bola ay mananatili sa ginubatan with under 10 seconds pero nakuha na yan. And Republo with his layup. Another breakout pass para sa Team UAS and converting is the courtesy from Republo. Ayan, so nakikita na nga natin yung hunger or thirst nandun talaga sa mga taga-UAS. Sapal doon para sa Team UAS and Chope pulling back. Sige, gamit tayo ng konting oras dito. And that's a good decision on the part of Tiope. Republo looking for Adan. Kontra yan kay Ko. One-on-one, Ko and Aquino. At yun, ang ganda nung help defense doon ni Muya. But mapupulot ulit yan ni Aquino ang bola. Hindi nag-reset yung ating shot clock. With 6 seconds on the shot clock. Chope, good pass para kay Aquino at hindi lang nakuha yung friendly roll. Mustasa attacking at binaba pa doon. Ngayon, kanina nagagawa yun ng Team Ginubatan but right now, yung adjustment din ng Team UAS anticipating those dish passes doon sa ilalim. Hindi na nila kasi nasiset ng gaano itong si Ko. Medyo, siyempre, sa oras na 4 minutes, talagang nagmamadali na yung mga taga-Ginubatan. Miscommunication there by Adan and Ravalo. At ayan, maibabalik na naman ang bola sa Team UAS. At kung mapapansin mo, Coach, matindi yung ginagawang depensa ni Adan kay Ko. Ang gandang pihit doon ni Ravalo. Pero overcooks it though. Mustasa. Nakita niya, na-excite siya doon, na-open na si Kamba. Mukhang magkakaanak na si Adan at saka si Ko. Talaga nagdidikita, nag-aasawahan yung dalawa eh. Pero right now, with under 4 minutes to go in our ball game, Team UAS sitting in a comfortable lead, leading by 19 big points. So magandang kombinasyon na inilatag ni Coach Don Ravalo para sa koponan ng UAS. Pinagsabay niya yung dalawang gwardiya niya na sina Chope and Ravalo. And naging talagang effective naman. Another chase din kay Aquino. Ang ganda ng reaction ngayon ng depensa ng Team UAS. So yun na nga sinasabi natin na kung sino yung mas magiging consistent playing both defense and offense, sila yung mag-uuwi ng panalo sa labang ito. Laban ng Ginubatan at ng UAS. At mananatili ang possession sa Team Ginubatan with 17 seconds on their shot. Another turnover. Tumatakbo na naman Republo at nakapulot dun ng foul. Ayun. Yung aircon natin, pinatumba. Falling from the sky. Pinatumba nitong si Republo. Ganun kalakas si Republo. Hindi, ganun kalakas si si Ko. Si Ko. Nag-chase down si Ko eh. At, pero mayroong foul doon. And right now, good reaction on the part of the Team Ginubatan, not letting that play kay Republo. Oo, hindi niya talaga hinayaan yung na makapuntos. Makapuntos pa. Ito nga naghahabol sila. With 3 minutes and 19 seconds sa ating fourth quarter. Huling yugto. At pupunta dyan si Republo sa linya para sa dalawang free throw. Again, you are watching Ako Bicol 2022. First game pa lang to, meron pa tayong dalawang susunod. Abangan nyo kung ano yung mga maglalaro mamaya sa pagkatapos ng games ng game ng Ginubatan at ng UAS. Pero lahat po yan, definitely lahat mga teams ng 3rd District. And we are inviting you all. Mayroon pang mga space dito. Punta na kayo dito sa Ligao City Gymnasium and to see the action live and free. Republo for his first shot. Sinigurado yon ni Republo. And right now, this is a big 20-point lead para sa Team UAS. Republo missing his last throw. Pero mananatili sa kanila ang bola.
sa corner. Barameda looking for Chope. Chope looks on the clock. Chope. Konting hook yon. At ang bola ay makukuha ni Ko. Magandang move sana yon ni Chope. Uy, nagpakita din ng passing skill doon si Ko pero hindi lang inasalo ng kanyang kakampi. Kamba kontra kay Ravalo. Pick by Ko. Kamba zigzagging his way. Wala yun. Another turnover and Ravalo will go for that layup pero hindi lang niya na-convert. Pero meron namang foul. Oo. At ang na-foul po ay si Ko. And Ravalo will go to the line for his 2 throws. Pero maganda yung pinapakitang commitment ni Ko sa kanilang backcourt sa mga transition plays ng UAS. Not giving up on those kind of shots. Di bali nang ma-foul siya basta't hindi lang maipasok yung mga opportunities na yon. And right now, nagkakapalitan ng tao from both sides. Ravalo for his first shot is good. And again, right now, a 21-point lead with 2 minutes and 36 remaining in our ball game. Coach, ano pa ba ang kailangan, ano pa ba magagawa ng Team Ginubatan to at least maibaba itong kalamangan ng Team UAS? Ay, pumunto sila. Kailangan nilang mas maging aggressive at bilis-bilisan ang kanilang mga offensive ano yun? Reduta with his 2-point layup there. Kaso mali yung baliktad yung nakikita natin. Ang mas pumupuntos pa ngayon ay ang UAS. Pero narinig tayo ni Ko. Ayun. Ang tagal bago nakapuntos ulit yung Team Ginubatan. Dapat bibilisan na nila. And as we are approaching to our twilight zone, under 2 minutes na tayo sa ating aksyon. Ravalo dancing with Ko with a little bit of crossover, dishing out to Caritan. Ang ganda ng drop pass na yon, courtesy of Ravalo. And syempre, kailangan mo i-award yung assist na yon by making the shot. So, yun na nga, hindi nagpalya si Ravalo na makabawi sa game na ito, Coach Kyle. So, I guess right now, Team Ginubatan are losing hope dito sa ating ball game. Pero nasa kanila ngayon ang possession with 15 seconds on their shot clock. Pero wala naman tayo nakikitang desperation sa mga taga-Ginubatan. Parang accepted na nila na yun nga. And a long way to go sa ating tournament. Definitely, you can adjust, you can learn from your mistakes, and hopefully, makakuha ka na ng panalo sa susunod mong laban. Ang problema ay madadagdagan yung kanilang talo, which is magiging dalawa yung talo ng Ginubatan, isa pa lang yung panalo. While sa case naman ng UAS ay magiging 1-1 yung kanilang kartada. At yun na nga, ang Team UAS right now securing this first win na makukuha nila dito sa ating torneo. Ko driving, faking, and merong foul doon na naitawag. So Ko will go to the line for 2 shots at least mabawasan itong kalamangan with a 3-1 there remaining on our clock. So again, ito po ang Ako Bicol Cup 2022 atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And let's check out ang ating mga susunod na laban. Coach Morgan, ano ba ang susunod na laban natin dito sa ating araw ng linggo para sa Ako Bicol Cup? Well, Coach, yung mga susunod nating games ay paglalabanan ng Jubillar at Piudoran. Ayan ang second game natin. While yung third game naman natin will be between Libon and Ligao. Reduta making his 3 points there. Ang layo nun. Pero nothing but net para kay Reduta. Convocar.
Binalik niya yun kay Loma. Sa kabilang dako, Velasco. And another rebound there. Dapat naging consistent lang yung ganong mga plays ni Ko. Siguro mas nagkaroon pa sila ng chance na manalo sa labang ito. Pero mukhang nawala yon sa pagpasok ng fourth quarter. Reduta wasting away the time, pero Convocar nakapulot ng steal doon. At ayun pa, si Republo. Convocar, nice assist. Nice assist to your opponent. Yan, uubusin na lang ni Ravalo ang oras. What a game, Coach. We have seen physicality is there. And paano nanalo dito ang Team UAS? Yan nga, because of their consistency in making a strong defense, a strong stand, na kami ang dapat manalo na ngayon dahil may dais kaming patunayan sa aming mga fans na hindi lang pang interbarangay ang quality ng game na pwede naming maibigay. At napatunayan na nga yan, Coach, ng kupunan ng UAS. Ayan, nag-click na yung mga dapat mag-click sa kanilang teams. At yon, na-enjoy nila ngayon ang isang masasabi nating blowout victory kontra Ginubatan. Samantalang yung Ginubatan naman, Coach, from the start pa lang nakita ko na yan na naging malamya sila. Pero they've tried in the third quarter na makahabol sana, pero they fall short pa rin. Yun na nga ang nangyari dito sa ating bakbakan. So nakita natin as Team UAS is approaching to their first victory dito sa ating Ako Bicol Cup 2022. So, what should we expect dito sa Team Ginubatan for their next outing? I expect na mas magiging intense ang kanilang laro sa mga lalong-lalo na sa mga unang quarter. Sa first quarter pa lang dapat magparamdam ka na intense ang laro mo and you really mean business. But right now, Team UAS came victorious for this ball game at ang ating final score ay 97-73 with Team UAS securing their first win here in the Ako Bicol Cup 2022. What an outing again for these two teams. Yes, and well, yun, napatunayan ng Team UAS nga na they are worthy for this win. And right now, nakikita naman natin ngayon yung laban ng Team UAS securing that first win. Kaya nga sabi natin kanina sa game story natin, they cannot afford to do the same mistakes. And iba talaga pagka may hugot ka sa bawat laro. Definitely, yung Team UAS ngayon, binawasan nila yung mistake nila. So that is why nakuha nila yung kanilang unang panalo. And they made Ginubatan to do those mistakes. Kaya sila ay natalo. And syempre, puntahan muna natin ang ating courtside reporter. Kasama na niya ang best player of this ball game. So yun na nga, Coach Cal at Coach Morgan, kasama na nga natin ang nag-iisang player of the game ng Team UAS na walang iba kundi si Roque Ravalo. So what is your motivation behind this 24 points, 3 rebounds, 3 assist performance? Unang-una, nagpapasalamat ako kay God. And yung motivation ko is yung family ko. Lalong-lalo na si Kuya na umahanga sa akin kahit down na down ako. Pero andyan pa rin siya kahit sobrang off ako nung first game namin. Tapos ngayon nag-promise ako sa kanya na babawi ako sa second game. So this is your chance. May gusto ka bang batiin o pasalamatan? Thank you sa sa supporters namin sa Bayan ng UAS, family ko and teammates ko. Tapos mga teammates ko sa Naga. Then yung special someone ko na naka-duty ngayon. Thank you. Thank you, Roque, and congratulations. So yun na nga, Coach Cal. Balik sa inyo, Coach Morgan at Coach Cal. At yun na nga ang ating best player of the ball game, Roque Ravalo. Napakagandang performance ang pinakita natin kay Ravalo. Picking up his game from the previous na maalat yung laro niya. Pero ngayon, nagpakitang gilas si Ravalo. Yun na nga, dahil may hugot. At yung relative niya, yung kanyang naging inspirasyon na, yun nga, nais niya na mapatunayan na I can do better. You know that. Kaya yun, naipatunayan niya. So all I can say is that congratulations kay Roque Ravalo for doing a good job in
carrying UAS in their first victory. At yun na nga po ang ating unang laban para ngayong napakagandang linggo para dito sa Ako Bicol Cup 2022 with Team UAS winning with 97 score at kontra naman si Team Binubatan na meron lang 73. Magbabalik po kami dito sa Ako Bicol Cup 2022 for more action. Dyan lamang po kayo. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan lang kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nagtimoran ako sa imo. Aram mo may akong anak kitag-relasyon ka. Aram mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dito sa Baskaran, wala petisyon din. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, man ako sa iyo magad sa pinto.